Hintayan rugyan, dati pakasalitaan. Dati pakasalitaan. Idi kalman lang nga pasyat ti pakasalitaan ni Will mga Napolwan. Ti agdadawat iti anak. Idi kalman lang. Idi kalman laeng manong nemi. Tagur orayak tilugan ko. Awamit laeng inti mapasadaak. Maure ko nga awang pasahero na nga taxi. Nagapao ito bisina manong nemi awang pa'y ngamin lugan ko. Kinura ada lugan ko tsak mo na mo ag-drive. Agsusuro akto pa lang ag-drive sa akto ag-karlon kung naktinakam ko. Na dapat mo nga dakot second na mga obisina nga ron. Ure gagangin lang di pa nagbiag mi ta ing karigatan ni nanang manunemi tinang pabasa kaniyak tapno makapagraduara ka adan trabaho kat matulungang met dagiti duwa kaabsat ko nga basbasa pa lang ti high school manunemi tapno makabagturpos kami amin. Nasapa kami nga nauli dati ama ket ni nanang manunemi tinang isakad di pa nagbiag mi ket nang isakad iti pa nagbasak. Sud gabon na kang kanayon nga bagbang jack pay laeng makiasawa ta tulungak pa lang di kakapsat ko. Inagbasbasak pa lang manong sang kay bagana jack pa lang makinubnubyo. Mayat tawan tinagbalingan nubyok numampay adda ipatpateg ko unay itinalimid. Kaya lang addaanin iti asawa. Hindi itandag sardeng nga kotse manong nemi iti asideg ko ket idi maibabati tawa ti kotse. Nakigtutak. Malasing ko. Rodel? I'm sorry, miss. Saan nga siyak ni Rodel? Kasingin ko ni Rodel. Siyak ni Romel. Daya kasingin mo. Mamuka ko na yan. Manipod first year college tayo. Kingga nagturpos tayo. Ay kingga nagkasar kayo kini Carmen. Inlokat natin manong naimi ti kotse. Read out ti kotse. Kawin. Aglogan kan. Itulod ka. Agawid ka, di ba? Agurek lang yung taxi, kababain. Kumpadre ko nakumaang manipod din kasar kayon ka ni Carmen. Awang pulos ti communication yun. Dinakmat inimbitaran, pabunyagan nyo ti inoon ng anak yun. Aglugan ka tuwing amin, natamnaw ka magsalita ta. Sige. Naglugan na manong nemi kadindregap ko tiri daw ti kotse. Tinalyaw ko isuna. Nakapagpagkat pa ng parang na kanya. Banag ngaglaglag to ti pusok manong. Dahito'y alalaki ti ingkarik nga isukit isuntulaing ti ayatek. Isunalaing ta saan nga isu, uno saan nga siyak edi tinarim na manong. Tani Carmen tinarim na, isupe tinasawa na. Pinagandarnan, di kotse, pinataraynan, nakiktutak, edi kurbana. Ay, di pa gawin pangipadam. Ida balag dinner. Ambalin? Rodel. Awan ti pagdanagam. Saan nga mamon ti asawa? Ngayon baka no at mangiparin? Ada boyfriend mo? Awan. Taapay. Urarayin nak. O, pero umurarayin ka. Madlaw ko matidikit. Nga talagang at panagayat mo kanyak, di ba? Sorry ha, tani Carmen tinarim ko. Sorry ha, tani Carmen tinasawat. Ngayon sampay na ladaw ti amin. Ngapay ko nam tigas na kampay na ladaw ti amin. Aging kakarig ito, awa pa'y nubyam. Kasi na kumadaanak ti nubya. Ay nubyam ko nakuma. Gabutam, siyak tipatpatig mo, di ba? Saan ko may sarang tirupak keng kuha naman? Nagpeso deta. Ado kami iding agkakabarkada manong nemi pair by pair kung nakumangin 13 kami. 7 kami nga babae idin to ta inem da nga lalaki. So nga kunak. Ahamad asyak ti pampansinan ni Rodel. Ni Mat Carmen. Di siya klaing ti akong kapareha na. 13 pa di bilang mi. So nga, guys, kinunak dadakwada.
Madya to bilang tayo saan nga event. So nga, sorry ha. Tasak pa lang siya kunti agikat. Bahala ka. Bahala ka kung nadakan niya gini. At dapat nagarim ka niya gini, kabarkada mi manon naming ang sangko akaya. So nga, imi kayak idibarkada, impasnek ko tinagbasa, ay kaya naggraduar kami, kahit kalpasan ti may isang atawan, nagdinamagin pa nagkasarda Carmen kini Rodel. Nakaawat akpet imbitasyon man. Diyak kumakayat ti mapan, tadadalahin nga masugat, kad mariknak ti sa no may matangag tiragsak ti kalaysada. Ngam napanak man, kahit kinunak ka nakwada, nga siyak to, ti kang runan nga mga anak ti bunyag, ti naunang anak na. Kumadre, kumpadre. Ayun, sige. Ngem, awam mo tinaw-awat kong imbitasyon. Sa ita, manong name dinis sinardengan nak ni Rodel, kadadakitan, iti abay na, kadinggam kano ag dinner. Amo nang ipatpateg ko, manong name kat anyang artiket na sa wanita. Agbalinak akirita na. Kanta, kahit kung nga tatagbaling nga other woman. Siyempre kami na may sa nga spay restaurant manong nemi. Class nga first class nga restaurant. Nag-order nga muna ti beer manong nemi. Uminom ta. Sana kuminom. Yung mga beer, red wine. Wala niya klase nga arat. Sige, siya kala tuminom. Tapos natutura nga mga ibaga, di kahit kong ibaga. May panggaptan niya. Do you still love me? Ibagam tipod no tatno, makapagsalita tanga na siya. Siguro. At ako baitan boyfriend ko. No, may karigatan kalinipat. So, you still love me? Sa anak to lang ang nagas-asawa? No, saan tumadlas ka? Wow. Nagswerte ah. Si Kaman ngamin. No, apayan ni Carmen tinapilit. Sa bagay, napimpinda si Sunay Msyak. Diba? Agpasot ako namin so na lang tamay sa nga inutil. Inutil ko alam kung namin ti asawam? Kapag tinak may payan ti anak. Sumot lagayam nga sandang imbit. Nakaluluksaw. Di namat kahit gumadap kami. Di na kahit gumadap kami. Ken, ore ko man natay ibagbagadang artificial nga may injection kang kuana. Kahit mga sawan, mga ala kahit sa baling is, tsak mawatan. So nga dadagdigong daway nga agapa kami. At dadagdigong daway nga saan nga na siya at relasyon mi. Imagda nakita ka. Wang amin agsapsapulak iti dawatak iti anak. Anak? Agsapsapulak iti babaling ko ang pagdawatan iti anak. Abi nga, siya, kita mo anak ko, ipadawat ko keng ka. Di anak kang ka. Rodel? Di mo kayan? Kas kanina? Pututan na, kalpasan na, alam kanyak ti anak ko? Kas niya? Oray bayadak. Hangim jakila ko. Dawatek. Sika, nagdadawat ti anak. No kidding. Seryoso ha? You love me, and I will love you. Ayatan ka, kabayatan nga agaramid tayo ti anak. Kadinton may anak kon. Dinakton kayat. Dinakton ayatan kastan. Awali met ituloy ta. No kayat minto ti adda-ading janak. Hari may tunta.
nagsasao ka Rodel kasla nakaalis to. Oh, betan ti makan. Hindi mo kahit talaga ti uminom? Saan? Pero mabit lang nga, tas yung batag na ito, tumatawag ka niya. Excuse me. Yes? Kumad? Na? Oy, abuya ka live, madama. Live. Live ita. Live pa. Madama ta. Dito idikal man laing. Kinabot no agad de. Ala, isa mo to dot. Ala. No di mo amo. I-share mo to, i-share ko no. Madamat programa kupad. Madamat programa. Okay, sir. Thank you. I-share ko. Okay, wala. I-share ko. Tarararan. Sandali lang ata, i-share ko labas yun. Ito'y kaya hindi ko madari ka Francisco Villanueva. Dadan, okay? Ala, dadan. Buyakan ubad. Apo? Ubad, nagbuyakan. Gargata, irapit na mga kita na kita ko ha. Agbuy-buya ni datoy ni Flory Cabisairas Ibe, Saldi Godal, Arthur Agmata, ni Josephine Domingo, my batch, my barangay mate, my ka-senior citizens mate, Josephine Domingo, dito talingaan proper. Happy watching. Nena Kakal, laglagipan tayo ha. Datay senior citizen party list tayo. Number 17, iti baluta, United Senior Citizens Party List. Dato mga ilablaban iti pension tayo nga senior citizens. Nena Kakal, love you watching. Erlinda Bantirosete, Rodel Bareng, Ken Rowena Del Jahasco, Nena Kakal, Paulina Balwalwa Bautista. Mami Lucy Damo, agsarutin na ganda kini Sanli, agamamutakit. Kabaranggayan da. Hayaan, barangay 8 ken barangay 4, agkarubang. Ito ulit ang arutin nga iba sa papagayam dito yung pakasalitaan ni Wilma nga napoluhan agdadawat iti anak. Manong nemi kamayatan amang mangan kami pinanpanunot ko. Gurumbeng ka di nga manugutak. Sinot mabaling ko pagpa-advisean. Rumbeng ka di nga manugutak. Aging nga da si miplot iti panunod ko. Amukon. Umanugutak nga pututan dak. Ngay bagak tong itid ko kanakwada ti anak ko. Ngem. Into ni pasngay ko. Sangkungan to itid. Aramatek tanak ko tapno sumurot kanyak ni Rodel. Nagpintas, diba? Bali na ito anak ko tagbalin nga apan. Tapnos dumawi ni Rodel. Saan ko akayat ng ited Rodel? Ngem no kayat mo. Da kami nga ginat din naam. Isinamon ti asawam nga inutil ko nakto. Wen. Aging ka nemi nga inalak ti baso na ket ti maugak iti bir sak iminom. Uy, kunak no sa mo kayo tuminom? Pagpatured. Agurder ka pangarod. Agurder ka. Balunan ta. Kahit mo asawin. Umanugod ka. Wen. Gapote-pat-pateg ka, Rodel. Noan nyaman ti pagkaraksakam. Ipaay ko ken ka. Kasta ti kinapateg mo ka diyan. Madlaw ko tiray-ray ti rupa na gabuti na laos aragsak naman. Nagorder nga rod manon nemi aging nga pinabungon mi dagiti saan mi nga nakan nasida ket aging ka remor kami iti restaurant naglokang kami iti kotse. Idi adda kami ti onek ti kotse manon nemi nakigtutak idi awidan na ti olok ket inamalan na dagiti lips ko. Wow. Umuna-unay nga guntaway nga panakaraman ko kada kita ara-arapa apek nga bibig nga maramanan nga yamal kuma ni Rodel kanya.
Kukwa kan, Rodel. Kukwa kon ni Rodel, Carmen. Kukwa kon. Aging ka manong nimi nakalaalis to, dagiti pasamak, adda kami ituneg ti hotel, ket lamo-lamo kami ngagab-gabo, itirabaw ti kama. Nagmayat manong nimi. Nakamay-mayat nga lakamin ti irot ti arakop, ken bara ti agek ti lalaki nga ipatpateg mo. Nga adamatan mariknak anay budi nga ayat manipod ka ni Rodel. Ayaten ka. Kabayatan nga aramiden ta ti anak ta. Ngagbalintong anak mi kini Carmen. I love you, Wilma. I love you more, Rodel. Rodel, ikot anak. Sikugan na. Nerandran na idi manong nami nga ka-fertil ko. Amok data at amadlaw ko no katiriknak. Anaarmak no kasta nga ka-fertil ko ken adadigidigon daway nga agbasa-basa. Namintalo manong nami nga naitayok-tayok kami ken ni Rodel. Kaya't napikit idi manong nami nga overnight kami numampay short time laing ti binayadan mi. Tunda minsan manin. Okay? Naragsak ka di madlaing. Unay, Rodel. Nagnaro na nga tanong, baling kanto na kukwak. Ana? Awan? Maititulag ha. Sikugang ka, kinito may pas ngay mo ti anak mo. Nagbalinton nga anak mi kini Carmen. What? Sige. Ngayon masapul nga agadin tupay. Ito na talon nga buran sipod may pasngay ko. Mabalin tumanin. Ag sinaraktan tumanin. Tagaramit tayo ti ading na. Aging gaman ng naming sa anak kong ganadatngan. Kada maminsan iti may isang lawas ket maminsan kami ngagsinara. Maminsan kami ngagpapas man. Naging kaman nun na imi nga damadlaw ni nanang. Sabi ka sa tila nga, ma. Wilma. At lang nga muyo. Kas ka laginaw. Nanang, kasi na ko maginaw akit bilchina kaong pi boyfriend ko. Kas dami tibanbadlaw ko kayong kakan. Lala. Pa-check up ka. Pakakitwad na tumataod ng sakit mo na di mo mapuputan. Banyo nang. Tinakto pa-check up. Nagpa-check up. Nagpa-iso manon name kat talaga nga positive. Intawag ko manon name kini Rodel. Hello. Positive. 3 months. Malipod nagkanaig ta. Nakaalakon. 3 nga bulan nga sana kanatkan. Kinopirmaran ti may isang doktor. Nukas ta. Agsibog ta. Oh my God, tagsibog ta. Adadaman ang tiragsak ko manong name ta adada ng umirot dagiti arakop ni Rodel adada ng buwarbara dagiti agek na. Numamitlo kami no kwa manong name kadagiti aguntaw ket ore kam na namimpat. Manong name nyawatan nakti kwarta. Apet ito. Baybayan ti anak ko? Suportarang. Siyempre, kasapulang ka. Numapangkag pa-check up. Iresata na ka di doktor. Sige. Awatek. Ngayon saan na kahit asawon nga bayad ti anak ko. Panang suportam kanyak. Tap niligas ta. Ket mabukil ka na siya ti anak ta. Di makadakas manong. Kasano numamon ni nanang masikugak. Ne, saan ko na panunod deta? Ano taramidek? Siyempre, dumakal tiyan ko. Kan makita takdagin ko pisinaak. Ne, habang jak na panunod.
Madiman ng peso. Intawag ko kina Rodel. Rodel, ang dagayang problema. Problema? Kasi ang mamo ninanang ko. Siyempre, ibagak to nga, ada nakasikugkan niya. Kahit maragsakan to ninanang ko, nadanto apo ko nan. Kasi ano ko gumaytad kuking ka? Mabaling nga din kaya, pakada ka kininanang mo, kinilikapsat mo. Agkasera ka. Wain, sakan to lang, agsubli di bala yun, no? May pas ngayon, ti anak ko. Madi. Diyak na panunod dahil tayo. Ako nga rin di pa nag-atap ni Carmen? Nag-atap nga rin. Diyos ko. Kahit ada pamalat-palatpatan na nga siyak, di kasi sinarak mo. Hindi pa ilan na muna, nga kaya't kamit kanya. Ikas na nung makita na. Kaya nung makita na ka. Sige, makamudan na. Manong nemi ka sila makulkul ti panunod ko. Diyak na panunod dahil ito yung hapasit. Ti adalat na ti panunod ko kayat ko timandaan ti anak nga putot ni Rodel sa kunto. Saan nga itad kang kuana? Isuntot pang guyudak kang kuana. Diyak pinununod nga. Anat ko na ninanang na makita na nga masikuka. Anat ko na hindi kiti kaopisina. Madi. Talagang madi. Iri may isang aldaw ti Sabado awan opisina manong nemi na panak man iti doktor kat kalpasan pa nagpa-check up kong ada malagib ko agatangan iti mall. Hindi makita na ni Carmen manong limbik-likak. Iti tamadlaw ko manong nemi nga natadem iti mata na kanya. Ngem kinamat nak manong. Mabiglaing. Ibatab di iba, Carmen. Abi ka sila basol mo. Ha? Diba? Ada basol mo? Ano ko ba't basol ko king ka? Abi nga rin iti makita na kitliklikan na. Pudno laki di ti amin. O relasyon nyo ti asawak? Ha? Awan. Ano nga awan? Kaya, inanugot na nga mismo kanya. Nga masikog ka? Masikog ka, ha? Nagtulagan nyo. Nasikugan na ka. Dawatan na ka iti anak. Kaya dito may pasgay mo deta. Edad mo ka na kami, asjay? Nung ka, nga ayatek to ti anak mo. Nung ka nga ayatek, ti basol. Bunga ti basol nga raramidin ti asawak. Basol nyo. Taka saan nga nga din pagkait na nga pututan? Kaya di kamat ngamin makaanak? Inutil kamat ka? Hana? Inutil kamat ngamin. Ano kasta? Inutil ka na? Ay, upo! O, bilang dinanog mo din buksit ko. Salang sa basta danugin kong darak pa. Oh! Manong nemi darupan na kumapay ni Carmen, dakdakil ngamin bagay na kaya talimukmag. E di taganawa ti security guard. Hoy! Di marayan manong nemi ni Carmen kit inarayat nagti pulis, inarayat nagti security guard. E di makita ko manong nemi, nakabasbasan ti, ha? Diyos ko, Tara. Napukaw ko ti puot ko manong nemi ket idag sublin ti puot ko. Karkar na nga lugar ti ayan ko. Ing karigatak bilang mulagat manong. Inumaharas ko ti pa nagkita. Ni nanang. Sure ka, nag-aray ka gaya man. Kapila buong bangon. Nanang, anat napasama kanya kung nagtupay ngamin kang kaidi. Di ba?
Kas kalagi na ako nagkangkini. Kinagpaypaso. Ha! Paunay ka magtan. Kasano nga nakasikog ka na omad boyfriend mo? Nasaan kan nga napatipap nga napatugaw sigun iti ko na ti security guard. Kasaan ko nga na maamuan nga masikog kagayam. Nanang, imbaga na kadi nga, adalang danog ka ng kugtar kanya. Basta ka nun, patipap ka. Dapat ko na ti security guard nga nang itaray kayong ka dito hospital. Sa dinong itantend, ti anak ko. Ti anak ko na nang, awanin na. Saan nga ikari nga, agbiag dito yung lubong. Naragreg. No. Nanang, nanabot nulat. Ano nga saan? Haan nga na ikari. Nga dahi ta nga anak kadagbiag dito lubong. Nga dahi ta kadbunga ti basol. Kasano nga napasabak kami nga nagsikog kada umad boyfriend mo? Nanang, ibagam kanyak tipod no? Ibagag to kata kayo tipod no? Sige rad. Agi na nakabay lang, tas ang kapay lang mabaling nga rumah. Napakapsutan ka. At damad kayam al-alyam. Kung nakmalo na singpat ka nga anak. So sapo ya. Sorry nanang. Basulak ka na kayo. Kang ruanti amin. Nagbasulak ka niya po Diyos. Hindi ka antag dito hospital manong nami nera ng awan ni nanang idi umay nagsarungkaran ni Rodel. Wilma, basol ti asawam. Kriminal ti asawam. Isaklang ko ti asawam. Ano ti kahit mo so? Dinanog na ti pugsit ko sa napala kinugtaran ni bata papak. So, nagregreg tanak na. Nakadagdagas ti inutil ng asawam. Rodel, no kaya't mo timandaan ti anak nga saan nga marigreg. Adaywam na diyang asawam kasyak iti kadanam. Di ka makamagdesisyon? I'm sorry. At apang takanyak digdi kakapsat na. Mabuteng ka? Ananusam tinutil nga sawam? Umanugutin nga mga tap kami. Di na kayat nga pumuto takit sa bali. Ngayam kayat na nga umatap kami. Gubdandan di amin, Wilma. I'm sorry. Hotel, tiyan mo kini kahit pa agaw ka kengkuana. Kahit ko ini nga ramadan ti anak ko, tapang guyod ko keng ka. Tasin na ko matiin nga mayat nga mangipadawat ti anak na. Imanugot ak kini nga anak-anak tapda nga anak ket isot rason tapno siyak ti kadenam. Da kami nga ginat kadenam. Ngam saan ka nagbaliki? Talaga siguro nga naikari nga saan ta nga karelasyon tinapaot. Lipatan na kon. Tapno, agayat ka nito sa bali. Saan nga mabalik ang isinak ni Carmen? Gabot ag-asawa kami. Gabot ang buteng ka, itipang tadig ni kabsat na, takrot. Narasa ka kadingarod mo lang sidong iti asawa mga inutil. Ngawang pa'y pintas na gaya man, naglukmag. Ananos ako na, tayo sumit kinayat ko. Ang nakas pag-arikan na mabalo ak, kada ang mga tupal at asawam, Armen kanto. Nagsubliak madlang to bisina manong nami kat siyempre dinamagda nupudno ti damag. Pudno. Inistoryak manong. Mauyong ayat. Agay-ayatak na daan ng tasawa. Do daot kanyak ti anak. Imanugutak. Tati kayat ko at pangging gawid ko keng kuana.
ngem sanggayam nga na ikari. Saan kuntong ngululitin? Kani-karigatang mat nga lipatan na dyan nga hotel. Tatalaga nga saan nga ta kami tinekari. Agay di may isang rabi, manong nemi, at daw may mang pasyar kanyak. Sino ti ko na yung mang pasyar kanyak? Ni Boyet, di taamyanan. Naturod man kung may mang pasyar kanyak. Kailan na naturod man. Nagyamang ka at damang pasyar kang ka. Uri na amuanda nga na naalisan ka. Kasi pa na ka mo, alis to ti damag. Ni Boyet manong nemi kat may salaeng nga manalon. At ukit di nagagat-kit di ngagtalon manong. Kanadutaragan na. No, Jack Mariro, kasla isot kabawak na nga dito lugar mo. Sinangok manong nemi, nga mapayjak kumakayat asang wanta. Nagdigos ka kadimantlae, ngay may. Owen, napaya? Studi nga talaga tikutis ko. Gamot na talaga nga kakanayon na nga dahil ititaltalon. Kaya mabali mo ba na protektaran na kutis mo? Aglong sleep ka. Wala sangkit. Sunblock ka. Kastama ti bagbagadang imutam mo tabagim. Nagpagwapo ka. Baring no kayat ka. Usaram ta kortam. Ito kortam, di ba? Gagpa-facial di SDK. Sa pulim ni Sharon Bingayan. Pa-facial? Tapos nung luminas na rupam. Tapos nung saan ka nga aglang-lang nga at talaga nga tagataltalon. Dito may advice ko kayong Boyet. Tapos na deserving nga pa siya rin na ngagayat ka kanyak. Agpagwapo ka. Taore adok kwartam no saan ka nga gwapo. Umayat kang ka. Tiloko na nagpagwapo ngagpaiso. Kalbasan ti makalawas at daiso na. Boyet? Sige na ito yan. Nagkinis pa taro pa man. Talagang umayat sa GSDK Facial Center. Ay, alaing ni Sharon Bingayan no kasta. Pimu daw ka matan. Ada, ginatang ko nga pagpabudaw nga danong. Ay, sabon. Very good. Gusto nagwapo ka gaya mo. Ayatan ka. Lagad mo si ka talagat na yung kariya ka. Anang harod. May may kariya ka dumit lang. Nadamak mo siguro. Na naalisanak, hindi. Okay lang. Amok man istorya na. Agayat ka ti lalaki nga saan mangayat kang ka. Agayat mo nga. Ipadawatan ti anak. Di na po ko, di sukatanta. Will you marry me? No. Gapot agwapo kan. Will you marry me? Kung namon. Kaya't nak mo dinanang mo. Awan ti pagdanagam. Agbalinak to ka na pudno. Nadungo nga asawa. Namamudlat mang romansa. Di isuro na. Ada experience mo. Ada experience mo. Siguro. Haan nga siguro. Kagabata. Nalisang ka edi. Iko naman. Uy. Napudaw ka na oras mo. Tingipan mo. Hambal na bang sitsangaw mo? Tapos nung mapanag-nagam. Di aglips to lips ta. Uy. Okay ba? Okay. Approve. Abali na ka umyanan. Nanang. Umyan ka no ni Boyet. Di umyanan. Hindi ba nga panaw manong nemi da kami kani Boyet itinagkatuluyan. Kabaranggayak mitlagayam, tinagbaling asawak mano. Napanak pala nagpalpalikaw mo ka nagpasiko. Naamukla ko mga isumit lagayam tinaykari. Kadi mayat ko. Ngayon saan ko yung baga kayong kuha ng nagpagwapo. Baka saan nga kami tagasawa. Kaputos to man. Mga obisina akit napintasak. Pakiasawak to kid din di kasi kang kuha na masabol ang nagpagwapo. Ori tagataltalon no saan nga agapita nabang lumalata. Diba? Nadaan kami nung nemi ti talo nga anak.
Tinaminsan nga nakitak ni Rodel. Ay, dakan no asawa mo man, talut anak ko. Nagsasaro no. Dakay ngay. Dua, tinadap min. Kaskas di. Kawanin ti pintas ti asawak, na limok mo. Ano sam? Tisot kinayat mo. Nagasgasat ka nim siyak. So nga doon, anusam, taysot kinayat mo, Ledia Carmen, sambat ngamin nga siyak, iditinarim mo. Dito nga rin, di pagkasarita, manong nemi, kadagyaman naklaunay, itiya anos mo, ken pintas, iting ka pa nang ibasa, ket sabi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarimingan dibiyag, kadigitipadak nga naggadengeg ken nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Toy nga rin, dagyaman nga pagayam mo, Wilma. Thank you, Wilma. Iting kayong buraya pa kasalitaan.